Mga boss, magandang araw po sa inyong lahat. Naimbitahan ulit ako ni Sir Richard Bautista dito sa kanyang shop, dito sa Firebird Display Center, Bacoor, Cavite. Kasi napakarami niya ngayong bagong labas ng mga owner type Jeep. So meron siya rito mga bagong display. At excited na rin ako makita yung mga bagong display na yun at kung magkano ang mga presyo. So mga gustong malaman kung magkano ang presyo ng mga owner type Jeeps dito sa Firebird Display Center, tara, tanong tayo. Mga boss, so meron na naman dito sa Firebird na bago nilang labas na Hummer H2. Sir, ano makina nito, sir? Isuzu Trooper. Original Isuzu Trooper 3.0. Ano ba ito yung angat? Yeah. Yes, sir. Full spring, front and rear. Disc brake pati likod, sir. Ano? Disc brake pati likod. Ano yan, sir? Reserve tire? Hindi. Spare tire. Spare tire niya yan, pero ginawa niyong parang upuan. Pwedeng table. Ayos ah. Pwedeng mag-picnic dito sa loob ah. Pero spare tire nila yan, guys. So ayos din yung idea. Fully air conditioned na to, sir. Dual aircon. Okay, sir. Ito yung ginagawa nyo nung nakaraan dyan? Yung pinakita mo sa akin, sir? Sir, ano to? Lahat ng mula makina hanggang pang ilalim galing lahat sa trooper. Parang binunutan mo lang siya ng kahang bago inadapt to Hummer. Yan, so lahat ng pyesa nito, guys, mula sa makina pati mga pang ilalim galing lahat sa Isuzu Trooper. Interior, guys. Ayan. So, ano yan? 4-wheel drive na automatic. 4-wheel drive na automatic. Automatic. Okay, maluwag dito sa loob, guys. Ceiling. Bali magkano to, sir? 1.2M. 1.2 million ang presyo ng Hummer na to, sir. Tapos sa katabi niya meron ditong Wrangler.
Ito bago rin to sir, ano? Ah, 4DR5? 4DR5. 4DR5. Yeah. So 4DR5 naman ang makina nito. Pero aircon na siya sir, hindi pa. No, wala na. No. Okay, so hindi siya aircon guys. Top-down type. Top down na to, top down din to sir. So convertible din to. Yung interior. Yan. Hindi ko lang may pakita na maayos yung gilid niya guys, pero ang ganda ng itsura ng side niya. Sa rear niya, ito naman. Ayan. Ito isa to sir, magkano naman siya? Magkano naman to sir? 350,000 para sa Wrangler na to. Ito yung last na Hammer sir pa, no? Yung kasabay niya yung kulay black. Magkano ulit niya sir? Magkano ulit to? 480. 480,000. Yung parang pang military type. Tapos meron ditong isa pa. Yan, 4-wheel drive. 4-wheel drive din to sir. Original na. Anong makina nito sir? Mitsubishi 4DR5. Makalakad to sir. 4DR5 din. Kano yan po? 600,000 to sir. Yan. 4DR5. 4-wheel drive. 4-wheel drive na rin sir. 4-wheel drive. Parts and accessories o original. Ayan. So pag gusto mo na medyo military look, ayan, 4-wheel drive. All original pa daw ang mga parts nito guys. So 600,000 ang presyo nito. Yeah. Sir, itong Wrangler na to, for sale din. Ha? For sale din ba to? Ito sir, ano makina yan? RF Mazda. RF Mazda na to. Tingnan natin ang loob guys. Yan. Okay, so bukod sa front seat for 2 passengers, meron pa sa rear. Tapos sa likod meron pa ulit. Siguro pwede pa 2 tao doon. May sound system na rin. Magkano siya sir? 350,000 guys. Yeah. Ayos. Ay, ganda ng likod niya. Sir, meron pa isa doon, di ba? Anong ano yun? C190 naman yun.
Itong Rubicon. Guys, so tingnan natin tong Rubicon. C190 naman daw ang makina nito. Tingnan natin yung loob niya. Yan sir, ang kanyang makina. Yan. Aircon na rin sir, ano? Oo, aircon na rin yan. Aircon na rin siya. Power steering. Price lang yan. Magkano to sir? 350 rin po. 350 rin ang isang to. Air condition na siya guys. Ayan. Ba, naka MOMO deep dish pa. With sound system. Ayan, so yun yung interior niya. Meron na rin yung top load carrier. So ang price nito guys is 350,000. Itong Wrangler na ito.